Yan, good morning. Ito nga pala po, pinapakilala ko ang aking R15, si Venom. First time ko mag-vlog ngayon Ayan po, modified na po siya. Bali, nilagyan ko pong ganito para yung mga pusa po hindi tulugan. Ayan. So, ang ipapakita ko po sa inyo is ang combination ng 14 sa harap and 46 sa likod. Tignan po natin yung top speed mamaya. Sana po umabot lang mga 130. Ay, naka-on pa yung signal light. Okay. Ayos hindi guys, pambira. Wala, ayos hindi. O kaya sa fuse. Ganyan lang guys, pagka ayaw mag-start ng R15 nyo, check nyo yung inyong fuse. Charan, pwede na siya.